For today's video mga lalab, nagpapaihaw po pala kami ng isaw kay ate. Ayan. Ayan, yung isa nila mga lalab is 3.20. Ayan, yung hotdog nila 15 pesos. Ayan. Ayan, yung head ng chicken mga lalab. Meron silang balunan dyan mga lalab. Oh. Yung sausawan nila ni ate, yung suka na maanghang, saka yung matamis. Ayan, yung chicken skin mga lalab. Ayan, inihaw na din pala ni ate yung ano yung mga lalab. Alam nyo kung anong pangalan yan mga lalabs? O, ayan mga lalab oh. Kumakain na tayo ng isang mga lalab. Ang sarap niya mga lalab. Medyo crispy yung gusto ko dyan mga lalab para hindi gaanong lasa yung lansa. Isaw yan mga lalab. Oh. Sarap. Ayan. Kasama ko rin pala mga lalab yung kapatid ko mga lalab at yung aking pamangkin mga lalab. Naghintay sila mga lalab na maluto yung kanilang isaw din mga lalab. Nakasalang papatirin mga lalab si Papa. After that mga lalab, umalis na kami mga lalab. Sumakay na kami ng tricycle kasi sabi ng kapatid ko pupunta na kami mga lalab sa loob ng palengke. Fast forward tayo mga lalab. Dumaan pala kami mga lalab kay AM, yung grocery na yan mga lalab kasi bibili kami ng diaper ni Aliyah. Dinaisipan ko mga lalab bumili ng lugaw, 10 pesos lang yan mga lalab para kay Aliyah. Meron silang mga lalab lumpia mga lalab at meron silang chicken skin. Yung mga lalab, bumili kami ng kapatid ko mga lalab ng fishball. Ayan, 10 pesos lang. So, sabi ni Papa mga lalab, bili daw kami ng gulay kaya bumaba kami dyan mga lalab. Nadaanan lang namin yan mga lalab. Ayan o. Bumili si Papa ng sitaw mga lalab at kalabasa. Meron silang upo dyan mga lalab. May pechay. Ayan. May ampalaya mga lalab. At may singkamas pala dyan mga lalabo. Yung tumpok nila mga lalab, 35 pesos. At meron silang saging din dyan mga lalab. Prinsesa yung tawag sa amin dyan mga lalab. Ayan, may mangga pala sila dyan, may kaimito. Mga lalab, yun lang po mga lalab. Thank you for watching. Bye-bye.